Hi Paoloholics, this is Paolo Pangilinan and welcome vlog and naisip kong gumawa ng isang decoration na gamit ang mga materials from scrap or mga recyclable materials o yung mga ibang bagay na nakikita ko lang dito sa bahay or yung halaman sa labas, ginamit ko din yung mga stem ng halaman, yung mga sanga niya. So, tignan natin kung ano yung kalalabasan. Tapos, bumili din ako ng lights para doon. Para doon sa ating Paulo's artwork for today. Wow, Paulo's artwork for today. Ito yung mga materials na ginamit ko or gagamitin natin. Is ito. Ito yun, yung galing doon sa halaman. Ipapakita ko sa inyo kung anong halaman ko siya galing. Ito, yung stem niya. Dito ko sa halaman na to kinuha yung mga tangkay. Tangkay ba tawag yun? Yan. Para dun sa aking artwork. Tapos, ito yung Christmas lights na nabili ko sa bayan kanina kasi it's our palengke day na naman. So naisip ko na bakit hindi ko lagyan ng ilaw tapos de-designan ko. So yun, Christmas lights. Nabili ko siya for only 99 pesos. Iba-iba na yung kulay niya. Tapos, scotch tape. Tapos, alimutan ko yung isa, yung gunting. Ayun. Tapos, gunting. So, tignan natin kung ano yung pwede pa nating mailagay dito. Tapos, yung gagamitin kong pangsabit. And, kung ano nga ba yung kalalabasan ng artwork na to. So, tara, samahan niyo ako. Punta tayo sa labas. A few moments later.
piece ko na ginawa. Wow, art piece ay sinabit ko lang naman dyan. So tatanggalin ko yan, yung ilaw na yan. Yan. So ipapalitan natin siya nung Christmas lights. So tara, samahan niyo ako na magpalit. Sana okay, sana maging successful. So ito yung kakabit ko. Yan, kita ba? Teka, medyo madumi na siya. Punasan ko muna. Malikabot na konti. Tagalin ko na ito ilaw. Ang hirap maging bansol. Shit. So, ayan na siya ang aming artwork. Kailangan ko pa palang bumili ng isa pang ganito. Kasi hindi na pala siya gumagana. Nasira na talaga siya. So, baka may makalap din ako sa kabilang bahay na lumang ganito. Pwede ko pang magamit. Yeah, for the meantime, dala na muna siya sa bintana. Okay. Para sa ating finishing touches. Wow, finishing touches. Dito sa ating ginawang artwork for today. Medyo gumagalaw-galaw siya. So, tinanggal ko muna siya dun sa kung saan ko siya nilagay kanina. And then, lalagyan ko siya ng glue stick. Itanawin natin yung glue stick, tapos dito sa may space dito. Hindi makita kung para hindi siya nag-move, para medyo mas matibay-tibay siya. Diba? So, lalagyan natin yan maya-maya. Tapos, medyo aayusin ko pa yung lights para well-distributed yung lights sa bawat stick. Patag dito. Sa bawat, ito, itong nilagyan natin. Yung halaman, dating halaman. Wow! Ngayon, isa na siyang artwork. So, medyo aayusin ko pa yan para mas gumanda siya kapag sinabit ko na. Medyo nagde-decide pa ako kung sa banyo ko ba talaga siya ilalagay ulit. Kasi, kung sa banyo naman, hindi ko alam, kailangan dagdagan ko pa siya ng alambre or ng tali. Kasi gusto ko medyo mas mababa siya na hindi sobrang taas para, wala lang, hindi ko alam. Parang mas maganda yata pag ganun. So yun, bahala na mamaya. Pero sa ngayon, aayusin ko muna ito para maganda yung, mas maging maganda siya at mas matibay. Ito na. Ito na nga. Dikit na. Tignan natin ang glue stick. Buti na lang may glue gun para mas magadali yung trabaho nila. Hintayin lang naman to pagkatapos lagyan ng glue stick. Ng tunaw ng glue stick hihintayin lang naman na matuyo tsaka mag-harden, diba? So, okay na siya. Kalain mo yun. Ito part to kasi dati nung lumang lalagyan ng ilaw namin. Tapos nagamit ko siya ulit. Hindi ko talaga siya tinapon kasi sabi ko baka one day magamit siya sa mga, kasi hilig ko nga magbuting-ting, gano'n. Pag nabubore, gumagawa ng mga art pieces. Wow! Feeling artist na yun. So, yan. Para mas maging matibay siya. Siguro, ubusin ko na din talaga to. Mas okay. Para mas tumagal itong ating art piece. Kung sakaling, diba, mapundi na tong Christmas lights. Scotch tape lang naman yung pinandikit ko dito. So, madali lang siya palitan.
Or pwede ko pa siyang dagdagan, di ba? Ng iba't ibang kulay pa. Tapos, or dagdagan ko pa ng isang sanga pa dito para mas mayabong siya, no? Pwede din, pwede din. Tignan natin sa mga susunod na araw. Kasi tingin ko hindi pa to hindi pa to final. Meron pa akong ilalagay dito. Alam niyo ba na ang tagal na, parang last yata akong bumili ng Christmas lights is high school pa ako. And then after that, wala na, ayoko na. Parang sabi ko kasi sayang yung kuryente, kailangan magtipid. Hindi kasi ako nahilig din mag-decorate talaga ng pang Christmas after nun. Ewan ko. Siguro nagbabago ang isip talaga ng tao as we age, diba? Kaya, eto, ngayon lang ulit ako nakabili ng Christmas lights saka nag-decorate. Pero hindi nga talaga siya para sa Christmas talaga. Binili ko lang talaga siya. Gusto ko lang ng pailaw ng konti. Yung parang mga nakikita natin sa Pinterest, sa ibang vlogs, mga may pailaw sila sa kwarto nila, di ba? Ginaya ko lang din naman yun. Gaya ko eh. Tsaka maganda naman kasi talaga pag may mga iba-ibang kulay kwarto or yung bahay, magandang tignan. Yun nga lang, kalaban lang natin dito is alikabok. So, kailangan parati natin i-check kung inaagyaw na ba siya, baka pinamamahay na ng gagamba, napuno na ng alikabok, ganyan. So, yun. So, ibali, hindi ko na magagamit tong isa kasi napuno na. Tibay na to. Okay na siya. Busin ko na lang. Hindi na rin naman ito halata, kaya kahit hindi nagandahan, hindi na rin siya makikita kasi nasa taas naman siya. Taran! Natapos din yung Paolo's artwork of today. Ito na siya. Okay na, matibay na siya, hindi na siya gumagalaw. I mean dun sa yung base. Okay na. One eternity later. Holics, maraming salamat sa panonood ng video vlog na to, at kung bago ka sa channel ko, please don't forget to like this video at mag-subscribe sa aking channel at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan sa channel ko. Thank you and God bless.